Hello! Ay Hoy, Meros! Shout out. Bakit tawa ng tawa si Gunfreaks? Ay naku. Bahala kayo diyan, wait lang. Magbaba ako ng hagdan doon sa kabila. Nandun ba ako sa kabila? Ay hindi, nagbaba na pala ako. Hello! Ay naku, nag-double ano na ako. Mega love shoutout! May Rose, at sino pa ba yun? Okay naman ngayon, host. Kumusta ka? Ayan, thank you so much. Okay na? Nakamute ako kasi nakaakyat ako doon sa isa, sa kabila. Kay Tugang Kuya IG. Ayan, thank you, thank you. Ayan ako. Ang taba ko talaga. Diyos ko, ang hirap naman magpapaya talaga ngayon. Hirap naman, hindi kumain. Bang lakas. Tumatanda na. Ayan. Shea Herrera, mega love shoutout. Thank you, Tugang. Salamat sa sa pagdaan. Ayan, wait lang. Yung gustong mag-akyat. Kasi naka-live si naka-live si Tugang Kuya IG. Bahala siya. Parehas kami may thumbs down. Kakanta na ako dito. Bahala kayo. Kaya pala nakamute ako kanina, host. Nakamute talaga dito kasi nandun ako sa kabila. Nagkukwentuhan kami. Bumaba na ako kasi maririnig dito sa live ko. May hinahatsit si Tugang Kuya IG doon. Tambay lang ako dito. Ayan, gusto mo akyat? At kakanta tayo. Ayan, kanta na tayo. Wala pa naman tao dyan. Kaya kakanta muna ako. Para pag may tao na, hindi na magkanta. Sabay ganun Ayan. Thank you sa patambay dyan, gwapa. Salamat sa patambay. Ayan. Tingnan ko nga kung ako. Ayan. Ako muna. Ilang araw hindi nag-live. At hindi ako nag-ano. Ang ibig kong sabihin ko lasa ay Nakakyat na si Kuya. i-mute ko lang ha pag kung ayaw Ikaw mag-mute, Tugang. Ikaw mag-mute. I-mute kita? Sige. Coco Love Summer, mega love shoutout. Ayan, thank you so much. Kanta tayo guys, wait lang ha. Ayan, hello. Thank you so much. Sige lang, interview ka dyan, Tugang. Kanta tayo. Naglalagay ng kolorete sa aking ka para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako'y ay hindi na. Iniensayo pa ang mga ngiti para di halata. Ang namin ko'y pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa, di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisi na napulagan ako na ikaw at ako ay
talagang hiwalay na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Coco Loves Amber, thank you. May tay kang kasa dyan, guwapa. Ayan. 13M nito. Thank you, guwapa. Nuevo Starbucks Toffee Nut Latte para máquinas Nescafé. Thank you, amazing mami, sa Batamsak Tugang. Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin, mayroong isang bukod, tagis sa lahat at iibigin ang tapat. Ngunit sa di sinasadya pagkakataon, para bang ika'y nilalaro na panahon, may ibang makikilala. At sa unang pagkikita, may tunay na pag-ibig na madama. Bakit ba hindi ka nakilala? Ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala? Ako'y nag-iisa, sino ang ibigin? Ikaw na sana. Thank you, May Rose. Di mo pinapansin sa bawat araw nakasama mo siya, kapiling ka niya. Bawat sandali punong-puno ng ligay at saya. Dami na'y iba at sa di sinasadyang pagkakataon, para bang ika'y nilalaro na panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi niyo'y naglapat, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Tugang Rose Laboton! Bakit ba hindi ka nakilala? Ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala? Ako'y nag-iisa, sino ang ibigin? Ikaw sana.
Thank you, Tugang Rose Labudon. At sa di sinasadyang pagkakataon, para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y nilapat, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa, at hindi na ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa? Sino ang ibigin? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa, at hindi na ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw na sana. James, may kalab siya raw, Tugang. Gino Lokita, makarilit ako niyan. Sino na naman to? Ayan. James Climax, may galang siya raw, Tugang. Thank you so much. Ayan. Sino na naman to? Si ano? Ayan. Thank you, Tugang. ¿Quieres vencer las manchas postacné? Kanta ka, Tugang? Ako lang kakanta. Wala ka dyan. Ikaw muna. Kanta ka na. Wala man tao. Kanta lang kasi mga 11. Tapos na to para ano yan. Makatulog na maaga. Sige, one more. Hernan! Tugang, may galang shoutout. Thank you so much. Shoutout. Para sa inyo. Thank you. Kumusta ka? Sandali lang, teka lang, bakit ba ako'y nasasaktan sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong mablak sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Sandali lang, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang laman sa isipan ko'y hinahanap kita, wala nang iba.
Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Ni naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong mablak sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Ali! Motoclip! Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong mablak sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Na para lamang sa'yo. Lali Ali! Mega love shoutout! Oh. Thank you, Ali. Motoclip Tugang, mega love shoutout. Thank you so much. Yan. Hindi ako nakakanta, guys. Kaya, sigaw ako ngayon. Ayan. Ayan, thank you, thank you. Uy, Henolo kita. Wala kang jacket. Ayan. Wait lang. Bigyan kitang jacket. Thank you so much, guys, sa mga nandyan. Ayan, kanta lang. Wala naman bago dyan, guys. Bakit nagsasabi? Hu, sabi ni... Ali Torque, may gumagalaw shout out. Shoutout sa Edian at shoutout po Kuya Aija, sabi ni Tugang Rose Labodon. Tugang Rose Labodon. Thank you, Tugang. Ayan. Si Tugang Boss Ang Vlogs. ganda Akyat ng ka, mga Tugang. kanta mo, Tugang eh. Itatago na lang. Ano ba yan? Mayroon pang isa. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Hindi ko pa alam mo yun. Ito Aralin ko lang pa. ako. Kasi parang, Aralin. ano yung una? At nang hirap, tapos... Mahirap. At ang hirap kasi minahal niya. Hirap. Tapos, itatago na lang niya. Kasi tapos, naghihintay pa rin siya. Kahit nasaktan. Yan, tatlo. Hindi ko kabisado yung di rin ako makakanta. Bakit? Yan, Tugang, may isa pa. Hindi, pwede ka namang hindi kumanta, Gonflex. Dito ka lang sa taas. Magsasalita ka lang, mag-shout out ka sa baba, or i-continue mo yung namin sa i-connect mo yung mga ganyan, kagaya ni Rose na kahit alam niyang masakit, pero pinakinggan niya. I love you. Oo. Sabi niya. Si Ali. Mahal Si ka Ali, na niya. pinupuntahan ko to. Nagla-live siya. Hindi ko talaga siya maintindihan, guys. Pero marami siyang tao. 13, 14. Nagkakaakyat yan. So ito Akyat yung ka. kakanta ko. Sige, Tugang. Nakaiko pala ako. Sorry. Ako ata nakaiko din. Wait lang. So, kakanta ko, Tugang, ha? Ate Ramos, may galang shoutout. Lahat. Sige. Continue sa itatago na lang at maghihintay ako na hindi makanta. Kati Ramos, mag-give shout out. Uy, ano ba yung kanta? Iba pala. Sarap na. Para sa nagtatago. Hindi ngayon ang panahon na para sa iyo
Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa, mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nag-ALS, dapat na umakyat ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag na hindi magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. Sana magustuhan niyo mga kapatid. Gigolo, Rose Labodon, Ali Turkey. Sa inyong lahat, Jing Smaller, Team Andrew Yan, Swing Love Shout Out, Amazing Mom. Hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag iiyak dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nag-ELS, dapat na umakyat ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang kailangan mo ay tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay makatagal at muling makakamtan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't manalig ka lamang. Yan po ang maghintay ka lamang. Cheer up, cheer up. We are here to support you. We are here to love you more. To love you more. I was waiting for you. Ako sa'yo. Here inside my heart. Ganon ang ano. Okay lang yan. Thank you, Jerry. Naintindihan Boksit. ko kung ano Tugang ang Rose puso mo. Labodon. Kasi, Gonfrix. Oy, umakyat ka na nga. nababasa Kulit. kita. More, sabi ni Ali. Rose More daw. Labodon, nababasa kita. Gigulo. Nababasa kita. Ayan. Uy, asan si ano, yung mga tugang natin na mga ano, mga akyaters, namimiss ko na sila. Thank you guys sa mga nandyan. Salamat. Naka-BG Tugang. I Dahil think. nandito si Moto Crib kanina mga kapatid. Tugang Moto Crib, may sinabi galaw si shoutout ano, si kanina. Amazing Mom na yung naliligaw. Oh, Ha? pero maganda yun na kanta. Ang puso ko ay naliligaw. Naliligaw. Ah, maganda at nga di yun. na ako maliligaw. Ay, sorry. Akala ko hindi nagsalita si Picola na kabilang, Hindi nga. kabilang headset pala. Sorry, bye. Hindi, okay lang yun ah. Yan, Bakit Tugang, nag-ano sorry. ata ako dito? Thank you guys. Thank you so much ha. Salamat sa ano. Ayan. John Allison TV, maganda Salamat shout sa out. mga nandyan. Ayan. Ayan guys ang ano. Ayan. Salamat sa mga nandyan guys. Pwede kayong akyat. Ayan. John Allison TV. May galaw shoutout. John Allison TV. Bagong pasok sa aking bahay. Thank you. May jacket ka na. Type kang kasa para mababa. Or pwede ka makipagdikitan dyan. Thank you guys sa mga ano.
Sa gustong magpapatulog Junakis Patulog, patulugin mo na yung inakis mo, amazing ma'am, kasi pag alauna, gusto mong alauna naka-BG or nag-LS, magiging alauna din kasi sila matulog. Paunahin mo na, tabihan mo na, tapos bumangon ka. Ayan, Oo. kanta tayo guys ha. Kanta. Sa gustong maki-jamming guys, pwede kayong akyat ha. Uy, asan yung mga sila, si Masing ma'am, hindi pa makyat si, John boss, Allison, ayaw thank umakyat. you. May jacket ka ayaw ha? makyat si boss, ayaw makyat ni boss. Ayaw. Si Sa gustong Kulasa ay mag-akyat ano, guys, pwede kayong nasaan? akyat ha. Asan si Kuni B? Awan ko Kamusta si tulog Connie na Connie? siguro titugang ko ni. Kasi Si sabi niya Bibi pa? try niya. Ha? Oo, Baka kasi na- minsan di ba makatulog na. Baka magpapaganda siya para mawala yung eye bag niya. Para hindi na siya kahit may Ang eye bag kulit siya, mo. maganda pa rin naman siya kahit may eye bag. Oo naman, maganda yun. Nagsabi lang ako na may eye bag Waiting siya. ma'am in UK, tugang. Tini ma'am, kumusta na Tini? Langga. Langga, thank you Langga. Ayan, thank you so much. Sana ulangga. Ay, thank you. Oh, Allison, sabi niya. Thank you, Langga. Ayan, 20 Mamin UK, guwapa. Thank you. Ayan, mayroon akong isa pang kanta. Ayan, hugot. Ewan ko Sige, kung maghugot song tatugang hanggang akyat si Kuni Sino? Kuni B. Painggitin natin para umakyat si Kuni Kuni B. Sige. Bahala ka. Thank you, Tugang. Kuni B, Ah, we miss thank you, you. Guys, baka bukas or mamaya, bago ako matulog, maset ko na yung may concert ang Team Tugang para sa charity concert yun. 11 of Wala December ako. pala. Ayan. Wala 6 ako. p.m. Pinas time. Ayan. Bakit nagka-eyebag? Sabi ni Gon. Hoy, mga Wala ako ano na tugang naman yan ha. Hoy! Sabi gano'n. Okay lang, walang problema. Kasi Ayan, fully ikaw book pa. ako ng 11 at 12. Hoy, grabe siya. 12 hours yun. Morning, afternoon, evening. Nag-e-echo ba sa'yo? Okay Oo, lang. nag-echo. Ayan, saglit. Hindi ako tanggalin ko. Mag-ano ko. Echo cancellation. Oh, Hindi, wala na. ako kasi mayroon. Ayan. Ayan, Connie, akyat ka na para maka-request na ako. Ayan, birahin na mga idol. Sabi na, birahin na. O, birahin na ako. Maya ka na magdaldal after nito. Pero hindi ko to kabisado, guys. Wait lang ha. Ayan. Ikaw ang sagot. Ikaw, Tugang Connie. Shout out! Kay tagal na ako'y dumanalangin kung kailan ba sa iyo ay darating isang tulad mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking ibigin. Nagmamasdan ka ay may ibang nadamdama na buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon dumating. Di na hayaan na ika'y mawala sa akin. Jing, thank you. Nagmamasdan ka at may ibang nadama. Buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Nininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon dumating. Di na hayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig
ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal, ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, nininig ng langit ang ating paglalambing. Kahit agad naghintay at ngayon dumating, di na mawawala sa akin. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, nininig ng langit ang aking paglalambing. Kahit agad naghintay at ngayon'y dumating, di na hayaan na ika'y mawala sa akin. Sa akin. Manay Lord, may galap shoutout. Thank you, honey. Ayan, okay na yan. Nag-akit si Manay. Wait lang, Manay ha. Si Manay Orokan. Oh, may galap shoutout, Manay. Lord Channel. Thank you, Ali. Sa palakpak mo dyan. Thank you, thank you. Ayan. Oh, Tugang, ano? Hi, my friend Ali Turkey. Hala, Tugang, ha? May ano ka na dyan. Sige. Tugang, love, love. Thank you, Tugang Manaylor. Thank you so much. Guys, pwede kayong type ng kasa. Ayan. Tugang Tugang Rose. Ano Manay, nakaluto ka na ba dyan? Oh, next, Tugang. Tugang. Ayan. Ang hirap ng mga kanta, mga bago kasi mga kanta ninyo. Hindi ko ma-connect yung mga hugot. Kahit ano na lang. Hindi, ano lang Tugang kasi naririnig ko lang tapos tinatry kong ipakinggan ba. Kaya yun na ano ko. Shout out Manaylor. Ayan. John Allison, galing. Ay, uy, hindi naman. Ayan. Baka gusto mong sa gustong guys walang akyat kayo. Akyat. Kahit ano na lang Tugang. Para wala naman yan. Nag-word pa mi Tugang. Ala, anong oras naman ay? 9:00 na. Ako pag nandyan na yung among kong babae, nauwi na ako. Nakita ko si Eugene sa naka-video siguro yun. Hindi, kanta ko. Yung Ito. hindi ko kinanta or hindi yung kinanta. Sinsya na kayo. Sa tuwing tayo ang magkalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapagkali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita.
Magsalita ka lang tugang dyan na kung may shoutout ka kasi hindi naman kita marinig dito, okay lang. At this is my first time to sing this song even sa bahay kahit saan. Hindi ko to kinanta kaya hindi ko alam, sorry. Piling na ay ikaw na nga. Mami Treasure, may kalap shoutout. Ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang mahanapin pa. Basta't kasama kita. Jerry, boxing. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Yan. Tapos rin tugang. Mag-ano na ko, unlisted na. Ako Hello? Dito Hindi, lang ako. hindi, hindi ko talaga ano. Hello? Dito lang ako. Dito lang ako sa iyong Kinanta mo na ba yan? Ay, yan yung una, no? Hindi. May umakyat. Who is that? I don't know. Si Mosing. Parang Kawawa. busing. Kawawa naman si Mosing. Ayan, mayroon na akong kanta. Mataas to masyado. Ayan. Shout out! Thank you guys sa mga nandyan ha. Salamat. Mami Treasure, thank you for coming. You can drop or you can type Casa if you want to drop your channel. Okay? Thank you. Oh, wait Marinig ko lang yung ha. boses ko diyan. Ha? Marinig. Marinig mo. Hindi. Yung salita mo lang, marinig. Marinig namin. Bakit ang dilim-dilim naman sa'yo dyan, Tugang? Narito lang ako dito sa sangsilid. Nakikinig ako dyan, di magbabakas. Ay, nako. Sige, kanta ako. Mataas to masyado. Pasensya na pag ako'y pumiyok nito. Sobra Hindi, tong nasanay na taas. sila tugang, oh. Pag sila ay masanay sa boses mo, magandahan na yan, oh. Parang sa kanta yan Na. hindi mo type nung simula, pero nung paulit-ulit, magustuhan mo na. Ganon din Nagustuhan sila ko na. sa iyo. Okay. Sabi naman, kuwang-kuwa na, parang ano na eh. Parang si Kuni Bina, si Bicolana. Di ba Kulasa, maniwala kay, yung paulit-ulit nating naririnig, pangit nung simula, pero pangit talaga. Pero ganda na. Oo. Kala ko, pangit talaga simula hanggang sa dulo. Pangit. Hindi. Alam na! Hello, Tugang! Ay, grabe, Tugang. Thank you so much. Good morning. Rapay. Thank you so much, Tugang. May galap shoutout. Talaga lang O, sige na, para sa inyo to. Sa mga gusto pang maulit muli. Sabay ganun. Nasa para sa iyo to. Ewan ko sa iyo. Kung magustuhan mo to.
Thank you, Tugang, Arakay TV. Malungkot ito? Bakit ito? Malungkot. Thank you guys sa mga nandyan. Sana maulit muli ang mga oras natin nakaraan. Bakit nagkaganito? Sige, sige. Naglaho na ba ang pag-ibig mo? Sana maulit muli. Sana bigyan ng pansin ang himig ko. Kahapon, bukas, ngayon. Tanging wala nang ibang mahal. Kung kaya ko iwan ka, di na sana aasa pa. Kung kaya ko umimos na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana. Ibalik ang kahapon, sandaling di mapapantayan. Huwag sana nating itapon pagmamahal na tapat. Kung ako'y nagkamali minsan, di na ba mapagbibigyan? O giliw, ningin mo ang nais ko. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana aasa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana. Ito ang tanging nais ko, ang ating kahapon sana maumit muli. Pasak na. Nagsabi sa maubit mo na akala yung kandang na. Ang taas. Kung ako'y nagkamali minsan, di na ba mapagbibigyan? Walang audio, Tugang. Ninggin mo ang nais ko. Meron pala, mahina lang. Mahinaan ko pala. Ang nais ko. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana aasa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana aasa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. RTV, saan ka na ba? Mahal pa rin kita. Oh, giliw. O, diba? Oh,
Patay tayo nito. Ano na ba yan? Tangan ko ikaw. Good vibes lang guys. Good vibes. Mula na, bigyan love shout out. Buhula ng gamay. Ating kaibigan all the way from Taiwan. Nagising. Ay, naku. Grabe tong kanta na to. O, di ba? Ay, nako. Pasaway. Pasensya na guys, nagpapasaway ako. Welcome natin ang gwapo nating Tugang, Arafai TV, all the way from Jordan. Thank you so much, Tugang. Ay, nako. Kanta, Ninong. Ninong daw, Ninong, kanta. Ay, thank you guys sa mga nakinig dyan na. Nabingi ba kayo? Sorry ha. Talaga na. Mas malakas ang boses mo kaysa audio. Ah, talaga? Mm-mm. Ewan ko. Ibig Ganun. sabihin ay nag-improve ka na lalo. Grabe naman si Kuya IG. Ay, pwede pang patamsak naman. Sige, J, this vlog, Team Uno. May galam shoutout. Thank you guys sa mga bagong pasok. Wait lang ha, baba. Bigyan lang kita ng jacket. Ayan. Papakantay natin si Tugang Ayan, Araw. sarap Ang ganda ka. Ang ano niya, ang background niya, Tingnan Nasa mo, galaxy siya, Yes. Ayan. May jacket ka na, J, this vlog. Buhulan ng gamay, Dan. Nak, Tapos thank you, na. Nak. Ayan, may galab shoutout. Ay, baba lang kayo dyan ng or type kasa, guys. Manay official. Uy, sorry ha. Hindi kita na shoutout, Yung Tugang. isa kong account, itamsa ko, buhulan na. May life, Sky Girl, Tugang, may galab shoutout. Ayan. Ayan, pasensya na, di ko na Marites ka rin. Ay, susto. Saan man si Aga? Si Aga. Si Aga talaga. Oo, kasi si Regine yun eh. Ayan, salamat sa mga nandyan, guys. Good vibes lang tayo, guys, kasi bukas Friday na, 'di ba? Tugang Arapay. Friday na ba sa inyo? Opo. Sa amin Thursday night, 9:36 ng gabi. Ayan. Kakantahan mo kami Tugang Arapay. Ito magaling to sa computer kasi kanina naka-silent lang siya pero may mga pa-one-wine tapos may mga nag-aano-ano pa doon sa sa live niya na silent. Sabi ni Loris, Lori TV, magjowa na lang ang kulang para mag-date. Ayan, dan sa nakapin. Thank you. Sige, baba mo para mapin natin. Sino yung inaanak Buhula na may premiere ka, Nak? Oo, Magmamasid nagtatamsak mo na siya. po. Ayan, Maray. Walang ka-effort yun. Trip ko lang, Tugang. Oy, Tugang, Jeneline Kite Vlog, Vlog. may love shout out. Tamsak naman po. Salamat. Sige, baba mo. Sana all may jowa. Ay, ala. Patay tayo dyan, Nak. Nako, Mahirap pag na tayo. magkajowa, buhulan na, masarap Mahirap na, pero iyak ka naman. So kung kaya mo yung iyak pagkatapos, sige, damihan mo ng jowa. Mm-mm. Oo, The more mahirap. marami, the more kang makapili kung sino ang mamahalin mo na pag namahal mo na, magsisisi ka pa rin. Thank you. Kasi nagkamali ka sa pagpili. Ang ganda ng ni Tugang Arapay. Wait lang. Yan na natin. Hmm. Sana, no? Di ba? Yan. Di ba, Tugang? Maganda, Mm-mm. Wait lang. Ako na doon. Ayan, ang ganda, Di na ko magjowa. Iiyak pala, sabi ni anak Buholana. Iyak, Anak, pero, nasaan ka bang anak? pero yung saya ay hindi mo naman matapatan ng pera. Pag na-in love ka, di ka rin magka-LS? Ano to, si Marites ka rin? Sige na, sinong kakanta? Grabe Si talaga. Arapay. Cha Oliver! Hello! Good morning! Good morning na ba Ay, sa'yo? Cha, kumusta ang ating ang ating dibdib sa pagmamahal? Mm-mm. Sabay ka ng tanong. Di kasi yung puso natin nasa dibdib. Mm-mm. Aray ko. So, kumusta ang ating puso? Kumusta ang ating dibdib? Ganyan yan. Magka-aibag ka rin, sabi ni Marites ka rin. May galam shout out to all, sabi niya. Guys, Marami. patamsak sa mga binababa dyan? Sino yung May si Bulana lalong magkaibag, pero in love. Sige na, kanta na. Para ma-entertain sila.
Tugang Arapay, magsabi ka lang pag gusto mong kumanta, Tugang, ha. Siya na, Ayan. siya na. Masid-masid Siya na, lang ako Tugang. bago ako rito. Tugang? Ano? Masid-masid muna ako kapapasok. Sige, sige. Ayan, walang problema, Tugang. Ayan. Pero ano lang, sabi ka lang, ha. Kasi enjoy lang tayo, lang, good vibes lang. Para masaya. Ayan, may kadugtong itong aking title eh. Nakalimutan ko kasi, sorry naman. Na ako kagabi eh. Ito. Ayan, sige. Ayan, sige na, Tugang, Kuya IJ. Ano pa? Ano na? Oo. Guys, gustong umakyat ha, maakyat lang. Request daw, di tayo pwede. Patay. Si Chichay ang mayroon yan. Tingnan natin yung Sino? Nak, mayroon kang Jeneline Kurt vlog, Tugang, mega love shoutout. Thank you, Nak. Thank you, thank you. Sino may mga premiere, guys? Pababa. Dito lang. Tugang BLDJ, mega love shoutout. BDG Production, may shout out. Wala nang nakilala ka, aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Naging sa pagtulog ay panaginip ka. Pagkat ang nais ko sana, kapiling ka sa tina. Kanta Biligi, ano bang nakita? Ang puso kong ito sa'yo. Kagat ika'y kasama, anong ligaya ko sinta. Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y aking inaasam-asam. Bakit labis kitang mahal? Boses mo, iniibig kita. Yan, Colana, Belegi, Jeneline, Rose, Manay Lord. Hugot-hugot lang tayo. Wala nang makilala ka, aking idol. Di ako mapalagay sa aking pagbubudol. Lagi na lang kitang iniisto. Kahit saan ka man, lahat pinagsisilusan. Maging sa pagtulog ay naalala ka. Pagkat ang nais ko sana, maging tayong dalawa. Ano bang nakita sa puso kong ito sa'yo? Kapag ika'y kumanta, ako ang anong ligaya. Bakit labis kitang mahal? Kapo mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, naiibig na kita. Bakit labis kitang mahal? Busis mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, iniibig. Kaya pag sorry, hintonado ako kasi mahirap kasi mag-iisip ng ma-rhyme lang. So mawala ka Thank sa you, tono. Tugang, Kuya IJ. Lolo Wix TV, hello. Lolo Ayan, Big, shout out. Kumusta ka na, Lolo? Ikaw ba si yung si
Nag-premiere bagong yan, ninja na nag-cover pumunta song sa na bahay. rin yan, si Lolo Vix. Ay, Tugang, Grains, Viloria D. Gamon, Love for Downs. Thank you so much, Tugang. Nandun siya, hindi ko na shoutout, nandun siya sa Facebook. Hindi kasi Ano ako, sa Facebook? Shout out, Love for Down. oo. Lolo Shout Vix, out, still Love for with, Down. Bill DJ Production. ayan Magwalang na, shout out. mawala na gamay. Thank you sa palipad or sa pakulay mo dyan. And, guys, sa nakapin, guys, nakapin siya eh. Ay, nakapin ba? Hindi pala nakapin, sorry naman. Kala ko nakapin na siya. At ang hirap, matatanggap pa ba ako? Ayan na ka! ako Kuya, ay ay nakikinig si Jello. maghintay Uy, nakikinig daw si Jello. Shoutout mo si Jello, yung anak ni ni Tugang guys, pa-support naman kay Buhulanan, patamsak. Thank you nak sa ha. Thank you. Ayan, sige. Walang Tugang Arapay. Akyat ka lang Tugang. Para para exposure ba? Ayan. Kahit na anong Aming love shout out sa ating kaibigan all the way from Italy, Jello Angelo. Hello, Jello. Yan, si Angelo. Gising pa rin pala si Angelo. Magandang gabi. May love shout out, Angelo. Kirk. Thank you sa pag-support sa iyong Thank mama. you sis Kati Ramos, masidmod muna po Tugang. Okay lang dito sa sa taas Tugang walang problema ha. Ayan, ang tuwa-tuwa daw. Wala yung sa mga magsalita ka lang dyan ha. Mag-on ka Wala lang Mr. pag I'm shout out. Ayan, dan sa nakapin. Thank you Kati Ramos. Thank you Tugang. And Lolo Wix Lulubig, TV. ninja mo ba yung pumasok sa live ko nung isang araw na ginakitan ko? Kasi kamukha mo eh. Kamukha din. Kamukha. Manay Kolasa, tapos ka na? Ayan, Wala, sige, nag-busy kanta pa siya tayo kasi Tugang. nandyan yung amo niya. Oo nga eh. Ganun sila eh. Hindi pa matapos. Kanina pa, alas 8 kumain na sila. Ganun. Ayan. Sige, kanta tayo guys. Trabaho. Grabe sila. Minsan tapos yan, alas 11. Tapos alas 7. Gabi naman yung trabaho nila dyan, no? Yeah. Walang tiyaga, walang nilaga. Ang pailang 24, Mas maganda kung ma-PR siya dyan or citizen, dito siya magtrabaho. Ano pa lang siya si Manay ata, mag-permanent ata ngayon. Kasi naglakad siya kanina eh. Waiting na siya. Permanent residence. Ayan. Sige, kanta. Bira. Para maaga birahe. tayo matapos. Good vibes lang Bago guys. gigising ang taga-Pilipinas. Oo. Pass niyo guys. Magkakaya ka ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba aamin? Halika't yakap mo, hindi ko na kayang isipin. Pag may paglalamig, pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dati. Pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyang paghahayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso mo, at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati. Walang hanggan, ano kaya ang bawat nagdaan? Magkakaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na at di na makikita? Paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta
pagmamahalan, pagsusuyuan at tuluyang banghayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Ano kaya ang bawat nagdaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Ano kaya? Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Ano kaya ang bawat nagdaan? Wala na ba? Wala na bang pag-ibig? Uy, amazing. Daddy. Sino na naman yan? Mojitos, may galaw shoutout. Thank you so much. Amazing Daddy. Hello. Brave Bahori. Manoy Official, andito ka ba? May galaw shoutout. Kanina nandyan si, nagkakanta ako eh. Baka umalis na rin. Latag pa ba siya? Amazing. Ayan, may jacket ka na. Bola na nak. Thank you. Paano ang gabi kapag walang katabi? Patay tayo. Hindi ko alam. Tanungin mo si Manay Kulasa. Wala yung katabi sa gabi. Sino ba? Si Kuya IG pala. Nak. Walang katabi sa gabi. Aray ko. Thank you, Mojitos Under yan. Sa Manay Lor. Thank you, Manay Lor. Ayan. Patamsak naman guys sa nakapin sa ating super chatter. Kanta-kanta. Uy, kanta na tugang ano. Ano yan? May puti dyan kay ano. Bakit tumawa si Manay Lor, oh? Tumawa si Manay Lor sa iya. Sakit sa ulo. Ang lamig kayo. Ang lamig, sobra. Oh. Meron naman yata siya katabi, sabi ni Amazing Daddy. Gano'n naman na. Amazing Daddy. Ano ba yan ano dyan dito lang ako. Magmuli tayo. Ate Nakamute Helga pala ako. Sorry. Carbo. Okay, go. Enjoy lang tayo lang naman nandito. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw, sa dilaw na buwan. Ayokong mabuhay
buhay ng malungkot, ikaw ang nagpapasaya at makasama hanggang sa pagtanda. Halina tayo humiga sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking siya sa dilaw na buwan. Where na yung tugang? Hinanap ka na namin. Kung hindi ka magparamdam, blacklisted. Magbakas ka na, tugang. Tugang gigolo. Ang iyong ganda'y umaabot sa buwan. Ang tibok ng pusa'y rinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw lang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Japit, pakinggan ang puso at damdamin, damdamin ang aking damdamin. Hindi, Jackie in Australia. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Samantha Page Fox. Alright. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na itlog. Yan lang. Yan ang epekto sa Black Friday. Ay, M5! Oy! M5, shout out. Thank you so much. So, Thank meron you. lang kami hinanap You know, M5. I know you. You want to come up, please? Tugan yung man. Wag na. Dyan Tugan ka yung lang. by Jackie, may M5. galang shoutout. Japet, Samantha Facebook. Thank you so much. Ayan, si Tugang, Eugene. Eugene, no? yahoo! Eugene, parang lalagyan kami lang siya ang ating tugang. Gwapo na, pugi pa, kahit madaling araw, busis na simula, madaling araw hanggang gabi, hindi kumukupas. Eugene, parang Ay, niya. may galang shoutout. Thank you lahat. May galang shoutout, please. Samantha Facebook. Ayan, thank you so much. Tugang Eugene? Tawa ka lang dyan. Kanina pa kita na andun ka sa GC, nag-up ka na eh. Ayan, tapos ganyan ka lang nagparimdam. Ganun ka talaga, ganun ka. Nag-ano lang Akala kami, mo. may hinuhugutan kami nagpahugot kami para sa ating kaibigan. Of course. Ayan, Jack and Bells, may galang shoutout. Thank you, Tugang. Jack and Ayan, Bells, everyone shout greetings out from sa iyo. Gold Coast. Ayan. Nang Marina. Ayan, si M5. Uy, Philippines. Ano yan? Ano yung bandera niya? Hindi naman Philippines. Baliktad baga, pula baga nasa taas. Awan.
Samantha Fix pa mega lang shoutout. Tugang, Kuya Eugene. Nakita Ano kita naman kagabi. Grabe ka. All-in-one ka pala talaga. Kaya nga ikaw ang hinahanap nila. Drive pa ako manay. Dito na ako Alabang. O ano ngayon? Anong Alabang boys ka na? Ingat, Tugang. Nakita kita. Ang aga mo na naman nagising. Ingat ka dyan. Hindi na kayo, kain. Nasundan kita kagabi. Hindi lang ako nagbakas kung nasaan ka. Kala mo Alam niyo naman stalker yan si Bicolana. Mababae, man. Ayan. Uy, sis Emily Liwan. May galaw shoutout. Thank you so much. O, stalker na ako ngayon. O, bakit? Kayo lang ba mga stalker ngayon? Sige. Ayan. Uy, may galaw shoutout. Tugang BLDJ. Thank you, Tugang BLDJ, ha. Salamat sa Ayan. Kanta lang kami dyan. Kaming dalawa ni Kuya Archie kakanta. Ayaw niyo kumanta. Ayan. Ay, may umakyat. Yes, first time niya sa akin. Ayan, may galaw shoutout. Oo. Ayan, Jerry. Yan, all the way from Netherlands, Samantha! Hello. Samantala si Jerry! Hello, Shout Jerry! out, Jerry! Thank you. Pag-akyat. Ayan, wait lang ha. Tingnan ko lang. Baka Vicky pala to si M5 kasi rainbow siya o rainbow. There's a rainbow coming after the rain. sige. Ayan, okay na siguro. Wala nang na-mute ko na. Ayan, Tugang Manay at Urukan sabi ni Tugang Jack and Bells channel. Oo, nandun ka kay Chichay kagabi. Pumunta ako doon. Wala. Nandoon rin ako sa iba. Nakita kita. Di English ka pa. Ayan. Galing mo. Nagalaw No? kanyang lahat. Hello. Shout out, Jerry. Shout Jerry, out, saan ka ba, shout out Jerry? daw, Manay, Orokan. Nasa Macau. Nasa sabi ni Jack and Bells channel. Nasa Macau. Macau. O di, Yes. parang ang oras ng Pinas. Pangyaw. Kaparas ng Pangyaw. oras sa Pilipinas. Maaga ka. Pero nakikita ko to sa Nakikita ko to sa mga teka muna si Jerry. Ayun, ikaw. Sa mga teka muna, doon ka rin nagsusupport. Or kay Sis Bit Lily. Ayan. Bet Lily, kay Bet Lily. Oo. Pumunta rin ako ron. Ayan. Thank you sa pag-akyat, bro. Yeah, Ayan. walang ano man. Jewels of Gina, hello. Good. Jewels of Gina, may Yan, love shout out. Kumusta? Nandito pa ako Ikita sa kita, baba. Sabi magtamsak ni, lang ako sa meeting mo sa online. oo nga. Nagtamsak din ako. Di ako nagpakita. Yung mga estudyante niya inaano. Nasa harang pa daw siya. Ayan. Thank you, Manay Lor. Ayan. Sige. Mayroon ka sigurong naka-prepare o prepared ka na talaga dyan ng isang awitin. Uy, naka-prepare yan talaga. Boy Scout. Di ba? Boy Scout. Kanta mo na tayo ng isang Yes. napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na ay ulog ko sana sa sapalawan. Nawala tayo. Aking pinusta na manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimulang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagkewang-gewang. Sa isang iglap lang, ako'y kinabahan, di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y madamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money, darling, I'm sorry.
Ako'y hinuldak ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko, kinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala, diya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang kampiyon sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal na pahamak ako. Kaya kayong mga sabongero, huwag mag-asawa ng champion sa judo. Mali-mali sambil. Thank you. Nakamute pala ako. Ay, patay tayo dyan. Mods Vlogger, hello. Sabong pa more. Hello. Jevels of Genesis. Mega love shoutout. Thank you, thank you. Ayun guys, pa-support ng ating co-host. Ayan. Ayan. Okay. One more song para sa inyo, mga kapatid. Sige. One more song. Wag mo lang wag mo lang i-flex. I always thought you were the best. I guess I always win. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes you took the hard road, but you always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the word was on the sign, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, made the dreams come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain. Someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. But when we were together, made a dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Diretso. Diretso pa.
Double Thank you, Jerry. Thank you naman dyan sa magandang mga wait one friend daw. Ayan, thank you guys. Uy, nako. Andyan na yung aking tugang na gwapo. Ayan. Di na ata nagda-drive. Makyat na, oh. Ayan. Oh, di ba? Dito na to mga gwapo dito na, oh. Ayan. Sino nabansin na? Shout out sa lahat. Shout out. Ano? Hey! Talpak pa more! Ha? Talpak. Ano yun? Sabong. Ay, ano ng sabong? Talpak. Ambot talaga. Grabe. Talpak pa more! Pula sa puti na lang. Ano ka ba? Sa pula sa puti, wala na ngayon yan. Sa pula sa puti, eh. Meron na ngayon. Meron o wala. Ayan. Ano naman? Ayan. Pwede 20, pwede 50. Ayan. All hits. Ano bang atin? Oh, kakanta ka ba? Ha? Yan ang kapantay natin. Pwede ba? Oo. Yung mga Saan mo ba ako nadala kagabi? Oo. Di ka naman namamansin. Hindi mo na ako kilala. Doon ka. Binati kita. Hindi mo ako binati. O, di ba? Hindi mo ako binati. Huwag ka dyan. Sabihin mo eh. Ito tayo. Shout out sa lahat. Ang nandyan sa baba, guys. Ano? Ano kay Kitay kagabi? Ano ka ba? Dumaan ako doon kay Kitay eh. Wala ka. Di ako nagparamdam. Naka-video na ako doon. Nagpapaliwanaw. Sige na, kumanta ka na. Logro tayo, bro. Ayan, Noel. Thank you. Logro ba? Logro, hindi ko May alam logro. yun. Oh, saan ka na naman? Bakit ganyan ka? Ha? Nasa kotse ka? Oo, sa kotse. Sana all may kotse. Ha? May kotse ka naman ah. Ganyan. Nag-jump ko na yun. Para may pera. May gano'n. Shout out, papi. Jagsap na natin. Hindi ako makakanta. Parang hindi pumapasok yung data ko ah. Offline Hello. daw eh. Bakit? Sige na, kanta ka na dyan. Para masaya sila. Nagsimula ang salpukan, manok na pula. Paborito mo rin? Ha? Paborito mo rin? Hindi. Napagaya lang ako kay Sir Jerry. Alat kuya, asan si Kuya IG? Nandyan lang yun. Lalag Kala ko at ang hirap din ang paborito ni Aiden. Paborito. Kanta lang po yun. At ang hirap. Andiyan ka pala, Manoy. Andiyan ka pala, Manoy. At ako wala pa dyan. Andiyan ka pala. Nandyan ka. Both. Ano pa yun? Ano? Nanta yung kanta mo. At ang hirap. Yung at ng hirap ba? At ang hirap. Oo. Yun ang inaantay niya. Manay Lord, thank you Manay Lord. Guys, sa mga nandyan, salamat sa pag-stay. Ayan. Wala lang to, ano lang to guys. Good vibes lang para, Biyernes na bukas eh. Diba? Hindi. Friday na ngayon. Ito yung ano ko Tugang Bakit Kasi ako na yung aking concert for acoustic. Kailan ba yan? Ayan mayroon na dyan. Noel, Yung mula mga- nag-welcome sa... Thank you, Tugang. Salamat. And shout out mula na gawin. Ka ni Gamay nag-ikot ni Gamay. Gamay, natulog ka ba, Gamay? Ayun, sa pait ni Gamay yun. Nag-sponsor yan sa akin si Gamay Manay. Talaga. Napuntang Taiwan. Wow. Libre niya. Next year. Nag-chat na. Siyempre, team is the key. Di ba, Kuya IG? Sana all Tugang ganyan, no? Nasa kabilang mundo rin yan si Kuya IG. Thank you, Tugang. Shout Kuya out IG. Eugene Pranyal, ang gwapo. Nothing Tugan, all the way from
Ayaw mo na pumasok eh. Sige, yung kakantas next. Dito lang ako sa taas. Ako na muna, sige. Wait lang. Sige. Ayun, Kaya ready pumasok na nung ako ano. eh. Bicol Sige, na, ko. para wala sa na, inyo. no? Then, sunod si Tugang, Kuya IG. Wait Sige. lang. Ang galing kumanta ni Kuya IG ngayon eh, no? Oo. Wala, nang asar lang ako. Wala. Live na siya eh. Nag-live siya kanina. Nagtatago dyan sa baba. Thank you, Alam kong Tugang. nandyan Ingat, lang. Tugang. Jack and Bells or ano. Sino nang nagbaba? Si Manay Kulasa? Ay, nagbaba na si Manay Kulasa. Sige, para sa inyo guys. Tagalog song tayo ngayon. At ang hirap. Bakit ganun? Huwag magtaka kung magawa di na naghihintay. Saan man kapalit ng inala kong pag-ibig. Kung ano man ang iyong patingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa. Nauna ako ng anuman kapalit na inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal. Di ka dapat mabahala, nanakit sa'kin walang wala. Kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaranda kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkain ikaw ay aking mahalin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal. Di ka dapat mabahala, nanakit sa'kin walang wala. At kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaranda kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang pagkain na ikaw ay aking mahalin. At kung hindi man dumating sa'kin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaranda kahit ako ay nasasaktan. Uy, OFW gamay, andyan pa putong Mr. Pananan. Ayan, nandyan na talaga. Ayan. Uy, Manay Kulasa, oh. Kulasa na talaga nila ngayon niya. Thank you, guys. Ayan, sige. Ito may gagawin lang ako. Next! Kuya IG. Ayan, thank you. Tugang Relas Labudo. Jewels of Gina, thank you, guys, sa mga nandyan. Lama ko. Minsan pag tayo malungkot, maalala natin yung mga nawala na sa buhay natin. Bato-bato sa langit, Lahat makalungkot matamaan ka ka ba, sana. Tugang?
miracle that I can smile no more. Your voice doesn't sound so clear. I don't think it's fair. Your dream disappeared. I hope you'll be alright. Naku, mga sawi na sa baba. We hope you'll be alright. Don't fade away from me, for you will always be my sweetest memory. A friend so dear to me. And I don't mean to sound so sad, but if you only knew I miss you so bad, I won't forget your laugh. We won't forget your laugh. I know it's gonna take some time, but you will never be off my mind. Oh no, as if you're crying baby tears, but I wish you were still here. Honey, don't fade away from me, for you will always be my sweetest memory. A friend so dear to me. And I've been waiting here for you, waiting for a sign from you. I feel very cold, that I can smile no more. Yan po ang huli kong kantang pampaiyak sa ating tugang na naiyak. Mamaya pa in love na ano ha. Isa pa. Pa in love na naman po paiyak. Sige. Ay, one more. Kasi One more. si Manay, si Tugang, or si Tugang Eugene, hindi man, ano. Ayan, pwede na akong kumanta. Ako na. Ayan na si ano. Ay, ano? Hindi pala, yun pala, ang liwanag pala. Ayan, no. Shout out sa lahat nandyan sa baba. Ay, Manipula sa Bigay, may glove shout out. Ayan, sa lahat ng mga nandyan sa baba. Thank you so much sa inyong support kay Manipula Espanyol. Of course, with, ayan, RPTV Madrid. Eh, sa mga co-host ko dyan na nagwagwapuan. Of course, Kuya IG, thank you so much. Ayan. Manoy Jimmy. Manoy Ah. Jimmy. Galab Sky, may galab shout out. Ayan. Ang mata. Para kay ano to? Kay Melite Sky. Sige nga. Ano yan? Oo. Bakit ba pati tayo nakikita? Puso ko ang matabaw. Aray! At nasilayan ko ang iyong gayon. Puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y kapatid, ako'y napakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon
makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog pagkat maraming lamok, pagkat ikaw sila, ikaw ang dahilan. And shout out sa mga taga Madrid, Spain, sa Europe, sa Bicol, Luzon, Visayas, Mindanao, all over the world tonight. Ayan. Paano mo kaya masasabi sa'yo na ikaw nilagyan ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalako pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw ang dahilan. And shout out to W. Dumay. Show on. Muchas gracias, amigo. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako matutulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much, Manay. Awang Tegilan by Eugene Paranyal Vlog. Ayan. Wow, thank you so much. Ang ating tugang gwapo. Ayan, thank you so much, Tugang Eugene Paranyal. Mega love shoutout ang ating tugang din sa Tugang Ricky Studio all the way from US. Ayan. Wow. Hello, sir. Good morning. Ay, Ayun, good Oragon evening pala. yan. Ayan, thank you so much. Manoy. Shout out sa everyone. Tugang Bicolana Espanyola. Thank you, Tugang, sa pag-akyat. Ayan, salamat. Ayan, shoutout sa mga shout out nandyan sa baba. Eugene Paranala. Kaya po, Raymond the Reddington. Jerry Buxit. Oh, si Jerry kilala ko na siya. Ayan. Host Taste. Ayan. Kulasa. Si Manon Kulasa. Si Manay Kulasa. Sa mga nasa baba, shout out po. Shout out sa inyo mga host. Ayun, no? Parang galit, ah. Ayan. Magalang sarap. Amazing Mami. Gladys Campo. Nenes Vlogs. Ayan, ang mga Bicolano. Ayan. Kuya IG, thank you. Kuya IG, Amazing Mami. Kuya Alfred Ramos, shout out. May Tugang Lifestyle. Ramos Official. Megalang shoutout. May Marinel lifestyle, Vlogs. girl. Tamsak po. Megalang shoutout. Guwapa. Thank you so much, Jerry. Thank you. And sino pa? Menace Manay Lord sa pag-stay. May live Ayan, Manay Lord. Mega love shoutout, Manay Lord. Thank you so much. Megalang shoutout. Ayan, guys. Ayan, thank you so much. Gladys Kuya Campo. IG.
Ayan, We have Danica Danica Rose. Rose. Mega love shoutout, Sisi. Mega love shoutout. Thank you, Bro Rick. Mega love shoutout, Kuya IG. Ayan. Gladys sabi- Ocampo. Ayan, thank you so much guys sa mga nandyan. Ayan, bigyan tayo ng awitin ni Tugang Ricky Studio guys, ang ating Oragon ng kapatid. Ayan. Otra Kuya vez. Ariel. Mga uragon manoy, manay. Apa sa inyo mo nga paduman? Igdi na, Mapasini pasiton. igdi na baga sa harong. Ayan, Lingko na da area. Mapasiton. Ay, siyempre, maraming ramarag kanin yung amin, mga tugang. Ayan, mga ngod. Ayan, sa mga hindi pa kadikit ni Eugene. Ayan, guys. Tugang Alfred, thank you, Tugang Alfred. Kuya IG, Kuya ganda Alfred, I miss you. Long time no see, Kuya Alfred. Okay, wait lang, guys. Nag-inom pa. Yan, sige, Tugang. Nagpakondisyon. Kanta na tayo. Let's go, let's go. Yes, thank you, Tugang, ha. Thank you sa Ayan. pag-attend. Banat manoy. Melo na muna tayo. Song from Jimmy Bandock. Hey. Happy Thanksgiving pala sa lahat. Oh, thank you, Tugang. Galing. Ang gamit yan na busy sila. Yoy! My life's girl! My life's sky girl. Tugang. BLDG Production, shout out. Mega love, shout out. Somebody tell me you believe it. I didn't know. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more. I know. So you're walking at the door. Nobody told me you've been crying every night. Nobody told me you've been dying, but didn't want to fight. Nobody told me that you fell out of love from me. So I'm setting you free. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's not become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. One of my favorite songs. Oh, Kuya Alfred. Somebody told me you still love me. I don't know why. Nobody told me that you only needed time to fly. Somebody told me that you want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's not become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Just turn around and walk away. You don't have to live like this. But if you love me still, then stay. Don't keep me waiting
that final kiss. We can work together through this test, and we can work through it. I just need to get this off my chest, that you'll always have my heart. Let me be the one. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a set of ways. Someone wins and someone loses. We just had to say all of us true, but it's now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Let me be the one. Thank you. Kagaling naman ay. Diyos niya. Ayan. Pakurot May pakurot-kurot pang boses niya ho. Marinel, palablab naman kay Tugang. Marinel, magalas siya na. Ay, kilala mo na si Tugang Rick. Kasi si Ano ko na si Jerry. Yeah, yes. Kay Inday Ruth. Kay friend Inday Ruth. Root channel. Yes. Oh, okay. Ayan, guys, sa mga hindi pa kadikit si Tugang Rick and si Tugang Alfred Ramos Official, guys, padikit naman guys sa kanya ating support chatter. Thank you Tugang Alfred Ramos Official sa iyong pakulay dyan. Ayan. And si Tugang Rick sa aking mga co-host, Tugang Eugene Paranyal or Jimmy Santos, sabi ni Tugang May. Kuya Alfred, And si thank Jerry. you. Jerry, type lang kasa ha pag kalimutan mo na Monaco at May. Si Rick at Eugene na lang pakinggan mo. Ho. Ayan. Agoy naman kuya. Nagpalaglag na naman siya. Ayan. Hindi nga. Para ma-important ka ditong nasa taas. Tugan. Si Raymond. Ano yan? Ano yan namin? Number 1 yan. Bodyguard ni Manay. Bodyguard talaga. Ayan. Agoy, sa bahay mo na lang, Danny Caros. Pag wala pang bisita sa taas, dami mo kasi bisita, kaya nahihiya ako. Ayan, si Kuya IG lagi yan nagtatago pag may tao na. Kalimutan mo na ako. O yan. Ako si Kuya IG pa. Oo. Nagtatago na yan pa. Kanina Tugang kumanta naman yan. Kasi ilan lang kami. Thank you, Marinel. Sana all tatao magkanta. Oh, sabi ni Marinel. Ayan. Pwedeng, Bikola naman. Pwedeng Ay, Bikola. Marinel. Na kita. Kumusta man ni Kasiton? Ayan guys, si Tugang Eugene. Padikit naman guys, mga nagla-livestream na. And si Jerry guys, si Jerry. Pwedeng mag-last song muna at magpapahinga muna dahil Ay, umaga na sige rin. Tugang. Ayan, sige. Wait ka lang Okay. Tugang muna, Rick ha. Buti pa si Sir Jerry magpapahinga na. Ako hindi, magtatrabaho na. Kapag papahinga. Umaga na kasi rito sa Jewels of Pilipinas, Gina. kasi rito. Saan ka, Jerry? Macau ako, Macau tol. Nasa Macau. Same time yung Pinas, no? Oo, same time ng Pinas. Yan, paikot-ikot kasi. Napagod na. Okay, this will be my last song, ladies and gentlemen. Thank you, Jerry. Salamat ha. Salamat. Maybe you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walk away. I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone would have hurt someone like you, and I was them, I'd be right by your side.
Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me one. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me one. Saw you in the corner, and the moment I walked in, saw your lonely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved you more than me. And at times like these I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. How long I must wait for the last train to leave here and the last chance to go home. Get to thinking I was born too soon. How long, honey, when the loving don't come? It was there when you loved me, just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Ayan, thank you so much. Jerry, Thank thank you, you. thank Thank you sa pag-akyat. Guys, pa-support Ayan. naman guys kay Jerry Booksit, guys. Yan sa mga hindi pa Thank kadikit. you so much mga kapatid. Thank you, Ako po ay Tugang, bababa na. kapatid. God Ayan, bless us salamat all sa mga kapatid. pag-akyat. Ingat po tayo lagi mga kapatid. Thank you so much. Ayan, Babu. salamat po. Salamat. Basta may next Bye-bye, time. bye-bye. Maraming salamat Good kapatid. night dyan sa'yo. Good Thank you, morning. Tugang, kapatid. Good morning, good morning. Oo. Ayan, Chris. Ayan, thank you so much, Sir Jerry Boxit. Ayan ha, ingat. Keep safe lagi. Salamat din sa Kuya inyo. Algie, akyat ka, Mel. Kahit mag-host ka lang sa taas para makita nila ang view to pahatak ng mga pan sa baba. Patay Oo tayo. nga. Baka hanggang umaga tayo dito. May trabaho pa. Ayan. Tapos may magaling pang singer. Ayan. Sige, Tugang Ricky Sergio. Ang ating Oragon. Okay, syempre, ang paborito. Ang paborito ko. At Tugang Connie. Tata, Tugang Connie! Tulog ka ba? O baka, nakabinti Asan ka. yan? Ayan, bakas-bakas. Dito, Tugang Ricky Sergio. Let me tell you now all that's on my mind. For a love like yours is so very hard to find. I've looked inside myself. Now I'm very sure that can only be you for me. I need him all and all. You
stole my heart away. And I wanna do all I can just to show you, make you understand, only you, the only one that stole my heart away. When you're in my arms, when I'm close to you, there's a magic in your touch that just goes shining through. Want you every day, want you every night. There can only be for you, for me. You make it seem so right, oh girl, 'cause you turn me inside out and you show me what life was about, only you, the only one that stole my heart away. In my mind, there's no other love. You're the only girl my heart and soul is thinking of. Only you, only me. There can never ever be another that understands the way that I feel inside. 'Cause you turned me inside out and you showed me what life was about, only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you turned me inside out and you showed me what life was about, only you, the only one that stole my heart away. You stole my heart away. You stole my heart away, only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you, oh, you stole it, only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you, oh, you stole it. Hindi makapag-ano si Tugang Kuya Aiji dyan. O sige, magsalita ka dyan. Shout out Tugang Connie! Ayan. Ayan, ba si Connie? Ay, Con. nagising. Oh, di ba? Tugang. Ay, akyat yan si Connie. Con. Ay, Con, ha? Bukas. Bukas ko, wag niyong... Ay, manay, wag mong kakalimutan bukas, ha? Co-host ka, ha? Nagising. Walang ano man nagising. Tugang Connie B. Ayan. Di ako makasalita sa taas Tugang, kaya maganda sa baba. Ambot ni mo. Ako sa'yo, Kuya RGI. Ayan. Salamat, Tugang Rico. Salamat. Walang ano man. Ay, mabalos, manoy. Uragon. Ay, one Maglasang more. ako, Tugang. Do you want? Sige, one more Tugang. Salamat sa Tugang sa time, ha. Salamat. Walang ano man. Kantayin ko yung isang paborito ni ni BFF Danica Rose. Yes, sige. BFF, eto. My love, forever you will always be mine. Only love, forever you will always be mine. Faithful love, it's always you.
will always be my love. Forever you will be my first and only love. For you alone I'll give my everlasting love. I promise you, you'll always be. You and I will never say goodbye. We'll never even wonder why. You and I will always be together forever. You and I will never say goodbye. We'll never even wonder why. You and I will always be together forever, love. My love, forever you will always be mine. Only love, forever you will always be mine. Faithful love, it's always you. You'll always be. You and I will never say goodbye. We'll never even wonder why. You and I will always be together forever. You and I will never say goodbye. We'll never even wonder why. You and I will always be together forever, love. Thank you, Thank you so much. Tugan. Ayan, thank you sis Danica Rose 2012. Ayan sa iyo. Yes. Pakulay. Salamat sa pakulay. And thank you Tugang Ricky Studio sa Walang anuman, pagkakasama. Tugan, Bicolana, Ayan, Espanyol. invite kita. Uunahan na kita. Sabay gano'n. Ha? Ayan, mayroon kaming charity concert on December of 11. 6 p.m. Pinas time, Tugang. Baka naman. Charity concert Saturday. December 11. Oo. Pero pwede kang habol kung ano. Hindi December 11, Saturday. Saturday, yes. Saturday, Tugang. Ah, okay. Kasi ganitong oras kasi may stream din ako. Na Saturday, di ba? Yung ano ko, Saturday. Ah, Pero oo, di ba? siguro Kasi morning. Anong oras Philippine time yung ano? Philippine time, 6 p.m. Pinas time, Tugang. Kahit Siguro pusong lang morning, makaka-ano ako. Makaka-akit lang. ako. Pero Sige, message sige. na lang kita, Tugang, ha, kung ano. Okay. Thank you, Tugang, ha. Salamat talaga. Wala naman. Meron kasi kaming, Tugang may Eugene. tutulungan kami. Sino pa nga? Ayan, Si Man, salamat. Tugang Kulasa. Si Thank kasama Sa natin. Diyos. Salamat. Imported. Salamat. Tugang, thank you so much. Rick, ayan, batang-bata at machong-macho. Okay. Raymond, ano mga nasa baba? Ano nga naman, BFF Danica Rose. Thank Ay, ako maglalasong na din ako man kasi papasok na ako. Para si Jerry. Yan, sa mga nasa baba. Thank you so much. Bye everyone. Tugang Tugang Bicolana. Ingat, God bless. Tugang. Thank you, KFC. Thank you. Bye-bye. Manoy, thank you. Salamat. Tinda sa imo. Ayan. Send man tabi. Ayan. Thank you. Ayan si Tugang Eugene. Ako man ay maglalas na ako kasi Oo nga. 6:10 ang drive ko.
Oo, iingan ka Ayan. diyan. Ayan, sige. Ay, para kay ano to? Para kay Manoy. Manoy. Hindi Madrid. Napakita ko tayo ng photo. Akin ka, kung di ka patutugso sa iba, alright, sapagkat sa pag-ibig ako'y ang kasama. Akin ka, kung di ka maaakit sa iba, sana ay maging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa sa pangarap, magiging akin ka. Sa mundo, ikaw lang ang pinaka-iibig ko. Saan man larawan mo'y pangarap ko. Tandaan, hinamak ng lahat dahil sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa, magiging akin ka. Sa mundo, ikaw lang ang pinaka-iibig ko. Saan man larawan mo'y pangarap ko. Tandaan, hinamak ng lahat dahil sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa sa pangarap, magiging akin ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa sa pangarap, magiging akin ka. Thank you so much. And sa lahat ng nandiyan sa baba, guys, thank you so much sa inyong mga support dyan. Thank you. Bakit naman si Manoy mo manantiga, ano mo ng kanta na Happy yan? trip, Manoy. Ha? Dapat piliin. Bakit si Manoy RPTV mo? Alam namang ikaw. Nakakainis ka. Ay, tugang! Ay, ano to? Alam naman si Munay Kula sa Bidal. Baka mamaya may maanggot siya. Lumabas pa naman si Wow Shibet. Shout out mo. Ay, Wow Shibet! Ay, kumusta ka naman dyan, Wow Shibet? Kumusta naman ang beauty mo? Thank you, Danny Caros, 2012. Guys, patamsak ng kanyang premiere, guys. Ayan, ang ating super chatter. Ayan, we miss you, Wow Shibet. Thank you so much sa pasok. Ayan, ayos lang. Kamusta natin yung premiere? Sinong may premiere dyan? May premiere si Danny Caros. At Manoy ka na Danny itong premiere. Ayan. Hindi nga, Manay. Mr. TV channel. Di ba pwede? Balang. Ay, ano na naman. Hello, Kuya Eugene. Ayan. Ay, hindi ko pa pala kadikit to. Hindi, ninja ko kasi, Tessie. Siyempre, dikit na natin to. Ayan, para meron ka na. Para 3,000 ka na. Guys, sa Ayan. FB.
Ayan. Pag dumikit ako, yung dikit ko 1,000 kaagad. Orlando Nano. Ate Lorna, Crisel Joy, Tolerance, ayan, lutong bahay. We miss you naman dyan. And Teresa Corioso, hello, mega love shoutout. Thank you po ate, bukas po yan. Ayan, sige, gwapa, pag hindi ko nakaligta na lang. Basta dito. 22 hours. Ano tong? 4 Thank a.m.? you. Wow, Shibet. Mm-mm. Wow, Shibet. Aga. Ay, Kuya Aidyo, umakyat ka na kaya? Malapit ng ano. Ay, Manay, baba na ako, Manay, ha? Manoy, RPTV Madrid. Thank you to Baba na ako. guys. Kuya IG, ayun, magdadrive na ako. Thank you, Thank you, Manay. Ingat Thank ka you. na. Ayan, ingat po sa lahat nandyan sa baba. Manik lang sa Anong Bigal, oras thank ba you. yung ano? Uy, Sabado, Sige, bukas. ingat. Bukas ba? 4 p.m. Oo, 4 p.m. bukas. Anong oras dito? Mga aga ko. Ah, gising ka na nun. Siyempre magluluto ako ng almusal, ng lunch. Kailangan. Pwedeng mag-BG-BG. Sige. Kuya IG, punta ka Kuya IG, ha? Apahos mo Kanta na ka. Kuya IG. Saturday. Saturday, Kuya IG. Matabaong ka na. Parehas tayo. Matabaong. Payat na nga daw ako, sabi ni Doc, eh. Ayan. Sige. PLDG. Kakambal mo, Ayan, ano, Manuel. Kakambal mo si Gwapo. Bonjing. Ha? Si Bonjing. Kakambal mo. Si Jimmy Santos nga. No, Bonjing. Isa pa daw, may nagre-request si, Chess Mr. TV channel. Anong request mo? Yung pandiurag mo dyan, Manoy. Ingat po, Kuya Luwas Eugene, muna. sabi ni Danica. One more song daw. Kasi ito si Chess Mr. TV. Makulit to eh. Pagbigyan mo na, Akin ka. baka naglilihi ito. Akin ko naglilihi talaga. Love Hurts daw! Love Hurts! Patay, hindi ko alam yan. Uy, ano? Ewan ko. Ay, baba na ako, ano yun, drive Mini na. Agot Abayon. Thank you, gwapa ha. Agot Abayon? Parang ano yan, ah. Mini Parang pinsan ni Agot Isidro yan, ah. Yan. Babay na. Papalam na ako, guys. Thank you. Ayan, salamat sa, Manay. Ka ng nagda-drive ka. Umingat ka dyan. Hindi, nakapark pa ako. Si Kuya IG, tawa ng tao si Kuya IG, pero nasa kabilang ano yan si Kuya IG. Ayan. Kagaya mo rin yan. Sa other earth. Ano kayo? Isa pa. Di ba? Ha? Isa pa daw. Wag na, magdadrive na ako. Tsaka na, magkano? Ano? Bukas na lang. Bukas na sa Sabado, pagkatapos ng birthday LS ko. Ewan ko sa'yo. And thank you so much sa Team Tugal. Thank you so much. Shout out sa lahat. And guys, mga pumunta rito ngayon, nag-support kayo, manibig ko na Espanyola. With of course, RPTV Madrid. Thank you so much, guys. Bye-bye. Thank you. Manay, thank you. Salamat. Abalos. Buntis yan na di maanak-anak si Chess Master TV channel. Hoy! Ano ba yan si Kuya IG? Good night po, Kuya Eugene. Jewels of Gina. Kuya IG! Ano ba to? Nagsasanyas na naman to. Sige na. Kasi malapit na tayong one round. Magtapos na tayo. To ay nahalam. Ano? Ano to? Sino kausap nito? Ibang klase talaga to. Ay, ewan ko sa iyo. Bahala ka nga dyan. Ay, nako. Sige na nga, kakanta na lang nga ako. Bahala ka dyan. And tutulun. Oh. May kausap yan. Alam ko kung sino kausap niyan. Yung kaninang nag-aano dyan, nagbabakas. Ayan, wapo ni Kuya IG, sabi niya. Sabi ni May, pag-goodbye, cheers, sabi ni oo nga, nakakainis yan, ganyan yan. Minsan nandun sa kabila. Ang landi ng host. Hala. Bakit nakamute si Kuya? Daldal ng daldal. May kausap yata.
Nagkandawala na lahat na nakamute. Manager kasi yan, nakamute. Nakamute siya. May minamanage kasi yan, guys. Kaya pasensya na kayo. Ayan, ako na lang kakanta. Ano, kakanta ka ba? Oh, may kausap ka. Sige. Akala ko, akala. Hostess kasi yan, sis. Ayan, kaya wag. Hostess yan. Paano ako makakanta? Ayaw niyo akong pakinggan. Paano kakakinggan? Hindi naman kita. Hindi ka namin naririnig kaya. Nakakainis. Kuya Eddie, pukpuk ka daw, kuya. Wala ka naman sound. Baba na lang ako. Di ako marinig. Hindi na marinig. Ngipin. Hindi ka nga marinig. Ewan ko sa'yo. Gwapo ko ang landi ng host. Nakamute. Akala ko si Kuya. Curious ako bakit most of the time si Kuya Eugene pag nasa car, ano siya? Car or chuper. Paano ako makakanta? Ay, bagay din sa kanya. Hot na hot ko. Hindi ka nga marinig. Karnaper natin. Tunggang Eugene Karnaper. Ano yun? Expat. Ano ba yun? Driver. Expat yun si Tunggang Eugene. Ay nako. Parang si Ham nga siya. Ha? Ham. Hambobo. Ewan ko sa inyo. Matulog na nga tayo. Ay kanta na ako. Hindi naman narinig si Kuya IG. Ewan ko sa inyo. Wala na. Bahala kayo. Sisigaw na lang ako. Dito wala naman ng mga magagaling na singer. Kami na lang ni Kuya IG. Ayan. Hayos. Gido. Go. Hello. Gido. Hoy, Gido. Where are you, Gido? Oy, Gido. This is for you. Wala ka dyan, Kuya IG. Kanta na ako. Mamaya ka na. Patamsak naman guys sa nakapin. Gido, thank you Gido. Hello, may galang shoutout. The rings that means your fingers. I want you always to remember. I want you to be a part of my dreams. I was so lonely here without you. I was so cold just like a statue. Oh, being with you has made me complete. I can feel your loving touch inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day, every night, I never thought love could feel so right. Every day, into the night, let me be the one you hold you tight. I can't let go. Can't let go. I can't let go. You want me, don't you know? Would you give me just a lifetime? I'll stand beside you through the years that come and go. Nothing at all could stand in our way. I can feel your answer deep inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day, every night, I never thought your love could feel so right. Every day, into
Thank you, Danica. Patamsak naman guys kay Danica, guys. Oh. Ba't nagbaba na si Kuya Ay? Ano yun? Hindi talaga siya makapagsalita. Ayan, may hagdan dyan. Hala, nag-alien ba kayo dyan, guys? Thank you so much naman dyan, guys. sa mga Mata nga nandyan. anak Rick, maano naman ako. Sige naman, Ay. Sige na. Nang makulog sa kumpi at salamat. Sige, good Sige, night sa inyo. thank you, Manay. Bye. Yes. Bye-bye. Bye. Thank you. Thank you sa pag-akyat, Manay Klasa. Ayan. Tapos na rin ako. But ilang song na lang. Kanta pa ako. Ayan. Thank you so much. Hello. May galap shoutout. Ayan. Ano na lang ako. Gawin kong Sa 11:30 ako Thank you, Ian Watts. Official. May galap shoutout. Bigyan kita ng jacket. Sige. Jacket. Ay na ba? Welcome to Australia. Ay, wow! Hello, thank you! Mega love shoutout. Thank you so much sa pagpunta. Ian Watts. Ayan. Type kang kasi dyan. Uy. Ano yun? Naghihilig na ata si Tugang. Naghihilig na si Tugang. Tugang! I'm concert finest and compose. Wow, naman! You want to come up? Inglesero siguro to. Patay tayo dito. Ayan, mayroon dyan. Kanta tayo. Uy, good vibes tayo Ayun. Bahala kayo dyan. Ayaw umakyat. Nagtampo na ako dahil may dib. It all comes so easy, all the loving you give, the feeling you share. And I still can remember how touched me so tender. He told me you care. We have a once in a lifetime, what I just didn't see until it was gone. Second once in a lifetime, maybe too much to ask, but I swear from now on. This time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Now I'm seeing clearly. I was still young and early, I was still ever so,
There's something between us. They won't ever leave us. There's no letting go. No letting go. We have a once in a lifetime, but I just didn't know till my heart fell apart. Second once in a lifetime, is it too much to ask? 'Cause I swear from the heart, if ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Never end. The best romance deserves second chances. I'll get to you somehow, 'cause I promise now on. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Wala naman si Kuya IG. Ayan, sige Kuya IG, mag-protest ka. Kakainis to si Kuya IG. Ay, nag-iinarte na naman to. Bawa na ako tugang, sabi niya. Sige na, tugang Raymond. Good night. Ay, Helena, may galang shoutout. Good morning. Ayan, iniwan ako. Hindi ko matangad na nila. Hindi, sabi niya. Ano na naman pinagpuputok, Kuya IG? Oh, ito na. Ito naman kasi sira-sira naman yung mga ano mo dyan. Oy, kung sabihan is composer daw si ano, Ayan Once, official. Ayan. You want to come up? You want to join us? Composer daw siya. And ano? Mamaya di kita. Blessed evening, Europe. Matulog na. Ay, tawan-tawa si Dani Caro sa'yo. Ano? Nagsasalita ka na? O hindi na? Okay. Marinig eh. Ayan ngayon. Marinig na. Nawala na momentum ko. Aray ko, I would love to play for you. Okay! What? I give you a ladder. Elevator. Patay tayo dito, tugang may English speaking from Australia. Amazing! May galang shoutout. Sa English. Okay. Little bit. Tulungin nyo sa baba. Sa ano? Okay. Sa bahay, si Ian Watts, ate, paakyatin mo. Natugtog siya. Okay. Naka-BG lang manay. Okay, amazing. Walang problema, gwapa. Ayan. Nakilala pala ni Dani Caro si Ian Watts. Ian Watts. O, kanta na. Uy, nagtago pa. My goodness. Hindi, para lang yan sa mga singer ang nandito ngayon, tapos na kaming mga hindi ko matanggap talaga, Danica Rose, na gano'n ang mangyari. Danica, ayaw mo to si Kuya IG, gano'n naman. Hindi ko kaya
Napakasakit na marinig to per na Ayaw mo na sa amin. Happy at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Miguel up, shout out, Ayan Wax, Mike, good day Mike. Habang lamang kay sarap ng ating pagmamahal. Sabi mo pa, ako'y di lang hanggan. Kahapon lamang tayo ay nagsumpaan. Ang sabi mo pa, hindi mo kami iiwan. Ngunit bakit ngayon kayo'y na in love at mayroong iba minahal? At sinabi nyo pa na mas mahal nyo pa kaysa sa amin. Durugo ang suso ni Kuya ID. Sinabi mo Dahil iniwanan mo. makaawa sa'yo. Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kayang tanggapin na na mawawala ka sa amin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa amin. Happy At kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Guys, we have a visitor guys all the way from Australia. In a while, you will hear him and share us his talent. But before that, I will sing this song. Hapon lamang kay sarap ng ating pagsasamahan. Sabi mo pa, kami di mo iwan. iwan. Nagtatampo na. Lamang tayo ay nagtatawanan. Ang sabi mo pa, wala iwanan. Iwanan. Ngunit bakit ngayon na in love at mayroong ibang mahal? At sinabi mo pa na mas mahal mo siya kaysa sa amin. Durugo ang suso namin dahil sinabi mo. Nais kong magmakaawa sa'yo. Suyuin ka, pilitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa amin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa amin. Hapdi at kirot ang pulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Thank you, Kuya IG. Oh, grabe, energy. Hello! How are you, Wax?
Thank you for coming. Thank you so much. You want to share with us your talent? Oh my goodness talaga. Mag-i-English tayo dito. Kuya IG, help me naman. Spanish, please. Hello. Welcome to Australia, Queensland. Queensland. And I'm going to Queensland, so shout out to Queensland. I was there before in Brisbane and also in Gold Coast. We have also a visit our We have friend. friend there in Gold Coast. And Oh, lovely to meet you. Yeah, Jackie. Inday Jackie in Australia and Kwentong Osesel. How are you, Yes. Mike? Alfred Bang. So I'll play you a piece of music. Yeah, can you share us your talent? Okay, thank you for sharing. May echo daw, wait lang, may echo. May Yes. echo ka? Sorry. Wow. Beautiful. What's the title of that song, Ian Watts? That's called Amor. Amor? Amor, naku, Wow, amor. love. Amor, No, it's love. amor, Mi love. amore. Si amore of of Amazing Mom. Si amore, Kuya IG. Like that. Amor, love. Amor. Yeah. Oh. Yeah, We what have a an lovely only music. 220 subscriber. Who's this girl? You'd love to play. You're more than welcome to play that. That's Angelita Gunston. Now she was from the Philippines, and unfortunately she's passed away. Your But- wife or your girlfriend? This No, she was a singer. She was a singer, and She passed she away. asked me to write music to her poetry. So I wrote the music to her poetry, and that's the music that's on there is what I wrote. Mhm. And you're more than welcome to play that and show your people. That's she's such a beautiful singer. Yeah. Right. Yeah. Lance Max, help us talking, Lance Max. Because I can tell, yeah. You lost for words. From Australia to gang Yeah, I'm BLG Gym speechless patay because tayo. Once you- done to you. God bless. Ayan. Please, subscribe guys. Nakapin dyan si You Yeah, lost for I words. just I can dikit see you, that. Please dikit-dikit and subscribe. yeah, Connect to just done Ian dikit-dikit you, Watts. Ian. Nainitan tuloy ako. So how long have you been in YouTube? Not long on YouTube. Actually, I'll tell you a true story. I was on live chat, and I met Shakira. Oh, wow. Shakira?
Waka waka, Shakira. Now, waka waka waka, like that. yeah, that Yeah, one, that wow, one. I love it. I love it. I love Shakira. She's Yes, very yes, my sexy. lovely friend Shakira. Yeah. And because I'd been in the local papers a lot, she looked me up. So she wanted to know about me and my music. Mhm. And she found out all about my music. And she only plays 4 instruments, but I play a little bit more than that, more than 4 instruments. And Wow. she was very, very impressed. And she told me, you need to put something on YouTube. And she also said to me, when she comes to Australia, she's going to look me up and find me. And she wants me to perform for her in concert with her, as well as perform for her. And I told her I've written over 500 songs. And I said to her, I'm sorry, Shakira. And this is Shakira. I said, sorry, Shakira, I can't sing to you, but I'll definitely play the song for you, write you a song. And she said, why can't you sing for me? And I said, well, I sang to a professional singer here, but she kept on crying after 4 songs. So I said to her, it's in the newspaper. It's called the Gladstone Observer. And there's a lot of write-ups about me and my music. And so anyway, I said to her, as I wrote to Shakira, I said, my dear friend Linda Mann, who sings in town, she kept on crying after 4 songs. I said, I can't have any ladies crying all the time, every time I sing. So the last reporter that did a write-up about me, Duncan, he actually wrote it in the paper. Sorry, ladies, Ian won't sing for you in public because of all the tears. That's all my songs. I try to capture people's hearts, try to make a story and get right into the soul. And that's how it all come about. So for me to be on YouTube, it was Shakira that got me on here because she was so impressed. Yeah. Sana all, sana all. You know, you know what sana all means? No. No? Can you translate Lunchboxed? Lunchboxed. Sana. Sana all. All. It's like hopefully Naiiyak all. tuloy ako sa iyo. It's like Danny Caros, can you help us translate? Can you Go, tamsak-tamsak Kuya na? IJ, kaya mo yan, sabi niya. Okay, go, Kuya IJ. You speak English fluently. You know? Na. You can Sana sing all means, another song with us. Yes. Okay. once, I'll or play you sing I'll play you another piece. you play instrument. Yes, I'm Come on. playing piano. Para ma-change na lang guys. Yeah. Can I'll play you another piece. Nalimitan ako eh. Imbis sa matal. So you Okay, play one more. You play piano. What other instrument you play? Violin. I've violin, clarinet, Mhm. mandolin, bandilla, which is a traditional Only instrument of playing, not singing. What Not ano, sing- Ian? Not not singing, but playing, no, just only playing. playing the instrument. Yeah, only playing the instrument. Okay. Sige. Okay, one more or 2 more. You can One you more. can play your instrument. Ninitan ako guys, doble-doble lang. Kanina lamig. This is called Espanol, which is Spanish. It's a Spanish. Spanish piece. Oh. The title of that.
Espanyol talaga 'to, paano tugang? Wow. Sana all we can play piano. My daughter tried to play piano, but it's only do a deer, a female deer, realize it's only a basic one. And it's Yeah. like one by one fingering the key. The first piece of music that I learnt on the piano was Twinkle Twinkle, Oh yeah. but I've May actually jazzed that up at the moment. may I tried Twinkle Twinkle and also do a deer and our national anthem using ukulele. Von Ryan, shout out. Yeah, that's Twinkle. Mm. This is my version. LDG. Wow, great. How young are you when you started playing piano? I've been playing piano for 10 years now. Oh, 10 years. Yeah, 10 Not years. Not that not long long. ago. Yeah, not that long. But I practice every day, at least 2 6 hours, hours a day. 6 hours. Oh my gosh. 6 hours a day. And what I've done is I've broken it down so that I've got 3 hours with sheet music and 3 hours of no sheet music and just playing without even thinking about it. That's on the composer's side of it all. Because if you are doing playing music with sheet music, you're very strict and conformed. Whereas when you're doing the composing side of things, you're not strict or conformed. You just allow it to flow. Mm.
Yeah. Ayan, we are happy that you join us here in our in Bicolana Española's live streaming. We appreciate that, Mike. Unfortunately, in 20 minutes we are going to end because it's almost midnight here. But Yeah. can you play us uh, a common or a classic song that everybody Or here love or song. most of us can relate before we go? Oh, Yeah, okay. yeah, What about a nice little Christmas carol? yeah. In a Okay. Christmas Can carol play mo. is Yeah, a very little Bohemian bit good. of a Christmas. Rhapsody. Yeah, Nag-request pa matulog na. Why can you sleep not just masterpiece ba? para lang hindi alata. We appreciate Richard. Wow, bravo. Village Production. Thank Ah, you! Merry Christmas! Merry yeah, Christmas to all. there's one guy Thank you! requested even a portion of Bohemian Rhapsody. Bohemian. Mama. Yeah, but I don't know Oh, if Bohemian yeah, Rhapsody, you I've know that? heard that one. Yeah. I mm. can do Or a next time, or little next time. Yeah, yeah, little next you time. can, yeah. Okay. Yeah, next time. Next time Yeah, I love to play for you all. And thank you very Okay. much for allowing me Thank to you, come Ian up and play Wax. for you. Please connect to our Ian, guys. pleasure, Mike. Thank No you. worries. We are happy. We're so glad that we have a visitor like you here, which have which have unique General talent. Yeah. visitors. Thank you so much for coming up. Yes. Ian Wax and Lovely to meet you all. Yeah. thank you. Nice to meet you too, Ian. Guys, please subscribe. Ian, he's only 200 bananas. Uy, By the way, Ian, what is your wish? If you, if I will ask you, what gift I can give you for your channel? A simple bananas. gift You want from bananas? The a simple greatest gift Mango? from gift my. the greatest gift Avocado. you could give me is to have a smile. Thank you so much. Okay. Thank you. Mga kaibigan! You're This a is Ian, lovely mga person. kaibigan. Sana subscribe You're nyo. a lovely person. Thank Yeah. you That's so all. much, Ian. Thank you. Salamat. Ian, Lovely come to back to meet Salamat you sa all. LinkedIn. Tagalog. Salamat. Salamat. Say salamat. Mabuhay, So- Pilipinas. Thank you. Salamat. Bravo. Ayan, Thank you. official. Guys, sa mga hindi, 1K subscribe at 4K WH. Wow. Boy charot ah. Boy charot. Ayan. Uy, charot! No? Village Production! You also know how to fingering the keyboard? Oh my Mm. goodness. I'm connected with Ian. Thank you to Gang ha. Salamat. Salamat sa mga nagdikit guys. Ayan, may bisita tayo. Hindi naman talaga Again? hindi naman talaga totally bisita to. Pero na-miss natin to. Nagsabi pa Ayan. naman si mag-e-end na tayo mga kaibigan. Hanggang sa muli, kaibigan. Mga tosong pa. No,
siyempre hindi pa naman siya nagsalita, umakyat siya, 'di ba? Uy, Hindi naman charot! ah, 'di ba? Ayan, Boy Abonda, Nani. Ayan, Boy Abonda, I love Ano kaya kung Boy. i-hotseat ko din si Boy Charot next time. Yeah, next time. Your Yeah, channel it's na also lang. it's also a pleasure. It's a Thank you, great lovely to meet you all. pleasure Thank you, to thank you, ask thank you. Ian. Mm. Iyan, wow. Ian, Yeah. how is your WH? I can give you bananas. W, it's 222 subscribers only. Banana ka dyan. You need to Banana! connect. Where You is need to connect also to the other That's people mine. here and abroad. Yeah. Ayan. Gusto niya paano kaya 'to napunta sa akin? I think I saw him from Amazing Hawa Mom. I think from Amazing Amazing Mom. Mom. Yeah, Ay, if I'm not mistaken. If I'm not mistaken. mga Ayun Japanese na. doon. Ma'am. Natulog na daw ng iiba na si Kuya Kuya. IG. Boy, where is Chris? Ha, ha, ha. Ayan, okay. Lunch box. So dali ka. Kaibigan. Matulog na tayo. Mm-mm. Sige. Ay nako, Tugang, matulog ka na nga. Nagbakas pa doon si Tugang. Isa si Bossing. Umikot yan ate. Ah, umiikot ba? Ah, nakapunta na sa'yo. Ayan, si Chris Bicola. Oy, hindi ko kaya si Chris Aquino. Ano ba yan? Ano? Oh, yan si Hindi ko Chris, si kaya si Christy. Christy. Ihaw na. Ikaw na ba? Ano Si ba Chris, yan? si Christy, balitan mo na Chrissy. Umayos ka. Nasa isang Balitan mo na yung name mo. kasama si Ian. Okay, Tugang. Hindi ko siya kadikit. Baka ano lang. Uy, dayan. Uy, lunch back, Tugang. Nag-akyat pa naman kanina si Tugang Toper. Pero nasa work si Toper. Ayan, ganyan talaga pag Hindi yan antok si na. Lunchbox. Sino yan? Who's this? Hindi Oh yan my si goodness. Lunchbox. Sino? Kasi wala na si Lunchbox. Sige na, kanta ka Premier na. na lang siya. Ha? Premier na lang siya at saka mga upload ng video. Bakit may umakyat dito? Sino to? Ay, hulaan mo kung sino. Yung crush mo? Nasa isang LS din siya, Tugang, Bicolana. Ay, yun pala. Sino to? Sino nasa ibang LS? Sino nasa ibang LS? Tugang? Hindi si si Bill DG ba? Ah, Kasama ko okay. si Ian Watts. Lunch. Si ano pala. Lunch Si Bill ba? DG siguro nagdala. Baka senior ni Bill Ayan DG ang ano si mo. Bon Ryan Vlog. Play ko na yung ano. Di na ako magbakas for WH or views. Ayan. Dating dikit na tayo, kapatid. Si Ian. Ayan. Sige na. Nasaan na si Lunchbox? Kasi magano na 12 o'clock. Tayo magsara. Para ka nang si May. Ano ba yan? May's Life. Mag-end na ako. Yung mag-end niya. Mag-end ako guys. Mag-end 2 oras. Siyempre, alam mo, ilang araw, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, tapos bukas hindi. Bawi. Tingnan mo yung 3 dots, ate, makilala mo yan. Lunchbox din. Wala. Kasi nakalag out yan. Mga ganyan, mga Naka-log kaibigan. Winaisan ako kasi alam ko, binobuking ko kasi kung sino kapatid. Danica. Kaya wala. Kung ano yung napangalan niya dyan sa screen, yun din ang nakapangalan. Coffee na tayo. Grabe dami kong tawa sa tambalang Chris. Ayan, tingnan. Sige. Ay, lunch na. Kain na tayo. Ayan. Ano ba, kakanta ba yan o ano? Pinaakit mo ba yan o mag-ano lang dito? Sige. Hindi naman ako Akong nagpakat kaaway mo niyan. Ikaw ngayon. nag-accept niyan, Tugang. Ako nga nag-accept bakit crazy. umakyat yan. Sinabihan mo na naman yan, umakyat tapos hindi na, pinapaalis lang. Hindi yan. Yeah. Bakit kayo mga babae nag-expect kayo ng hindi, nag-expect kayo ng wala. Pero yung O hindi ako yung nag-expect para na sa yan. inyo, hindi Ay, niyo iba ako. pinapansin. Umayos Bakit ka dyan. in-expect niyo yung mga unexpected? Yan. Ano, bakit? Kaaway bakit
May Inaaway ibang mo ko, ah. expect sa'yo. Ayaw niya Akala ko ano, ma-expectin. kaibigan mo ko. Hindi mo ako kaibigan, no? Lang nyo. Hindi mo pa rin siya kilala, Tugang. Crazy. Ay, ewan ko sa'yo, boy. Ano ka ba? Bakit nakalmo? Bakit ikaw ay masaya, crazy? Bakit kinakal mo, boy? Ewan ko, hindi ko maano. Gusto mo lang akong paakyatin. Gusto mo lang akong paakyatin, Kuya IG. Ano ba kayo? Great to meet you all. Sabi ni pinag-aaway na si Apa. Ano ba to mga to? Umayos kayo dyan. Lunchback. Sige na, kanta ka na, Tugang. We miss Hindi nga yan si you. Lance Bax. Kaya mo siya pinaakyat. Sino yan? Ano ba kayo? Intrigista ka kasi, makakita ka lang ng mga ganyan mga budol. Akala mo na siya na yun. Kaya nga Mga maraming budol. nasaktan dahil sa maling Ayan, sige. akala, Tugang. Inuumpisa niyo kung budol-budol, Sige. Pag ako hindi ako maprino dito. Kaya Umayos pwede mo na kayo. i-kick out yan. Kung sino yan, i-kick out mo na kasi hindi yan. Kasi kilala ko yung isa. Ay, nako. May galaw shoutout to all, sabi niya. Kaya mo siya pinaakyat, sabi ni Chess Master TV. Yung nasa taas, Tugang nasa baba din. Ay, Kaya nga nako. kailangan lawakan nyo ang inyong mga pag-iisip, mga kaibigan. Ay, ito talaga. Huwag maniwala budol sa pusis talaga to. lang. Ay, bahala Kailangan kayo nyo dyan. rin Basta ako maniwalaan kakanta. ang kanilang mga bakas. Ayan. Bahala kayo dyan. Ito na lang kakantahin ko sa inyo para sa inyo, ha. Para sa inyo. Mga kayo, budol kayo. Bahala kayo dyan. Eh, gusto mo lang palang kumanta. Sige, kumanta ka na. Ito, para sa iyo, Tugang Connie, kung nakikinig ka. Para sa iyo, baka umiyak ka dyan, ha. Para sa iyo. Kakainis to si Lunchback. Kawawa naman yung kaibigan ko. Kaya ninisan sa Bakit balik ginagamit akala. nyo yan? Bakit ginagamit nyo? Galit ako sa inyo, ha. Mayos kayo pag hindi ako nag-preno dito. Helena gets na, sabi ni ni Helena. Kayong ganyan. Pag ako'y nag-title dyan sa Kung kayong mga Tugang. Okay na ba? Maglalasong na ako, guys. 13 million in the house. Thank you so much sa lahat ng mga umakyat, guys. Salamat. Para sa inyo. Ay, bakit to? Pati ba yung Good vibes lang. Sino kaya to? Makyat na to. Si Kuya ID talaga. Siya siguro yan. Tugang Connie, para sa iyo. Kung natutulog ka na, replay ka na lang sa last part. Nag-iikot ko. Cry the tears. You will be dry. I was confused. It blurred my mind and sold my soul. You wrote it back to me and helped me out and gave me dignity. Somehow you needed me, give me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me, you needed me, and I can't believe it's you, I can't believe it's true. I needed you.
'cause I finally find someone who really cares. You held my hand when I was cold, when I was lost. You took me home, you gave me hope. When I was at the end, and turned my lives back into truth again. You even called me friend, you gave me strength to stand alone again, to face the world. I'm on again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. You needed me. You needed me. Thank you! Please subscribe to my channel. Ayan. Tama na yan? Last. Ito talaga sila Spag. Pinaakyat ka lang. Talaga naman. Mare. May trabaho ka ba, Mare? Maring Madam Press. Ayan. Huy. Ano na hostess? Nakamute pala ako. Togang. Last na tayo. Ayan. Ang dami mong last tugang. Joke lang. 16 million in the house, bakit? Morning na pala doon. Ano? Anong nangyari? Iwan ko sa'yo? Bakit ako na naman? Hay nako ka talaga kayo. Pag uuntigon ko yung mga ulo ninyo eh. Sige kayo ha. Huwag kayo manggamit ng hindi Ikaw inyo. ang nag-accept diyan, tapos ikaw ang mainis. Dapat bago No. mo pakatin, pwede mo Kasi sabihin na mag-hi ka lang diyan sa backdoor bago kita i-accept, tapos magtago ka pa. Malay ko i-accept na naman kita. kasi naka-video dyan kanina. Ay, magpakita ka nga kung sino ka. Makarinig ka sa akin Nagpa-BG ng salita kanina ngayon. tugang, pero wala na pagkatapos ng BG. Kanina. Kanina nag-BG. Malay pero ko kasi umakyat nga si ano yan. Pero hindi siya gumagamit ng ganyang pangalan. Yan, tandaan mo. Yan At lang. saka iba ang ano niya pag maglapida siya. So pag hindi, yung ano niya, hindi yung... Guys, yung- ganito lang yan, no? Wag kayong gagamit ng hindi sa inyo, guys. Kasi umpisa na ako, magratrat ako dito. O, sige. Magbaba na. Magratrat ako talaga dito, guys. Iyan ang ayaw ko, guys, na nanggagamit ng may pangalan. No? Yan ang sinasabi ko talaga sa inyo. Ako talaga, sinasabi ko sa kahit sa Okay. GC, sinasabi ko sa inyo. Wait lang ha, huwag ka magsasalita dyan. Sinasabi ko sa inyo. Nangyari na yan noon pa. Paulit-ulit na lang, guys. Yeah, kaya. Sip your mouth, sabi kaya ni Laura. Ayan. Sinasabi ko sa inyo, gamitin nyo ang pangalan ninyo para makilala kayo. Sarili nyong pangalan. Ha? Umayos ka. Tingnan mo, kung kanina ka pa nag-ending, hindi ka maiinis. Maganda sana yung Hindi ending ako mo. naiinis. You Tumatawa nga ako. needed Goodbyes. me. No. You Kuya needed ID, me. hindi na ako kagaya ng dati. Sinasabi ko sa'yo. O, tingnan mo, No. may nagtuwad sa'yo kanina isa, ngayon nawala. Don't care. Mayroon na yan kanina. Hindi pa ako nag-start. Mayroon na akong tuwad. Kaya Ngayon I nawala. don't care kung magtuwad kayo dyan. Ay, hindi kayo makakabangon. Ayan, sinasabi ko sa inyo. Hala, Pagtuwad. magagalit na dahil Hindi, sa hindi ako isang hindi umakyat, no? Dahil sa isang hindi umakyat. Hala. Ala, hindi ako galit. Ako tugang. Open-minded na ako. Sige na, end ka na to, Ganon. gang.
So hanggang dito na lang po mga kaibigan. Maraming salamat po in the house sa akala ni Masyado Bicolan kang Espanyola. Madam Press, sa mga katugang natin dyan, mga friends. Ian Watts, thank you so much for Thank you so much, Ian Watts. dropping here. Ay, sa lahat ng umakyat, Tugang Everyone, Eugene, simula kanina hanggang Jerry, ngayon, hindi namin kayo Manay, isa-isahin. Klaus, Sa Tugang nagpalipad, Ricky Studio, nagpakulay, sa mga at sa members lahat na nagpunta, thank you nagpakulay. so much. Thank you so much! Bye-bye, guys! Ito si Kuya Arjo, nag-16 pa tayo. Oo, ako na naman ang anuhin mo. O di, extend ka lang muna, Bye! Good vibes lang, guys. Hindi ako galit. Ayan. Extend Happy ka lang muna, Tugang, extend ka lang. Sige, extend tayo. Pasaway ka. Bye-bye! Wala na nagbabakas pero 16 pa lang. Inaantay ako magalit. Inaantay ako magalit. Sige, magraratrat nga. Mga Marites! Mga Marites kaya! Shout out mga Marites! Ayan. Wala na. Hindi na nagbabakas. Ay, nako. Bye-bye, guys. See you on Saturday, guys. Sa akin live stream. Baka late ako na 1 hour kasi si Eugene may live stream. Thank you so much, Kuya IG, ha. Salamat. Bye! Tuloy pa! Sabi